Super moist at yung layer niya. Ayan. At ayan ang ating moist chocolate cake. So, try nyo na ang ating recipe. Let's start! So, first in line is ang ating moist chocolate cake. For this recipe, ang gagamitin natin ay ang DLA alkalized cocoa powder and cover jelly dark chocolate. So, super easy and simple lang na ating moist chocolate cake recipe. Actually, 3 steps lang siya. So, yung first step natin is separate natin yung dry ingredients. Second step, separate the wet ingredients. Then, third step, combine them all together. Ganun lang kadali. So, simulan na natin. Sineparate na natin ang ating dry ingredients sa wet ingredients. For the first step, kailangan natin i-sift together ang ating dry ingredients. Except for the brown sugar. So, ayan. Salin na natin sa ating bowl. Then, ang ating flour. Next is ang ating cocoa powder. So, next ang ating baking powder, baking soda, salt, coffee powder. Yan. Then, sift lang natin. After sifting, whisk lang natin para mag-combine ang ating mga ingredients. Yan. Set aside. For the step 2, i-combine natin ang ating wet ingredients. So, ang ating milk, water, oil, egg, at vanilla. Then, whisk lang natin. Once mag-blend in na ang lahat ng wet ingredients, this third step, i-combine natin sila. Gawa lang tayo ng well sa center. Lang natin. Pwede niyong gawin to gamit ang ating mixer. Malalaman natin okay na ang ating butter once na wala na tayong naririnig na sugar. So, kung maririnig niyo yung sounds. So, it means continue mixing hanggang mag-melt lahat ng sugar. I-avoid din natin ang overmixing dahil isa ito sa mga cause kung bakit tumitigas ang cake aside from pagiging sunog. So, kung may naririnig pa kayong konti, continue mixing lang. Wala naman kayong marinig, pwede nyong i-dip yung finger nyo and then scrape nyo yung bottom. Mararamdaman nyo kung may sugar pa siya at kung melted na ang sugar. Smooth na dapat ang consistency ng ating butter. So, ayan. Wala na tayong naririnig na sugar sa ilalim. Wala nang kumakaskas na sugar. So, ayan. Ganun lang kadali ang paggawa ng ating moist chocolate cake batter. Ililipat na natin siya sa ating baking pan. Ang size nito ay 6x3. Meron tayong parchment paper. Hindi na natin siya i-grease. Diretso na. And then, pour lang natin directly. Yeah. Isang tip na maibibigay ko sa inyo, pag gagawa kayo ng moist chocolate cake, kailangan wag din natin siyang i-under-mix. Kasi yung under-mixing, ibig sabihin kulang sa halo, isa siya sa cause kung bakit ang cake natin ay nagdudurog-durog. So, ibig sabihin, kulang ka sa halo. And then, yung over-mixing naman, effect niya sa cake, tumitigas. Ayun. After natin siyang mag-isalin, i-tap lang natin para ma-release yung air bubbles. So, ready to bake na siya. I-bake natin siya for 30 to 35 minutes at 325 degrees Fahrenheit. So, ayan.
So this is our finished product. As you can see, super moist. Ayan, fresh from the oven. So yan. Hayaan muna natin siyang mag-cool down for 30 minutes to 1 hour. And then, ilalagay natin siya sa ref bago natin siya i-decorate. After chilling in the fridge for 1 to 2 hours, ito na yung itsura niya. Ayan. So, binalat natin siya ng cling wrap para hindi siya mag-dry out. Remove lang natin siya from the pan. Super soft and moist. Cut lang natin into 3 layers. Ayan, spread lang natin evenly. Second layer na tayo. Ayan. Magiging mirror glaze effect. Scoop lang tayo ng enough to cover yung cake natin. Approximately 250 ml or 3 to 4 tablespoon ng ating chocolate cover jelly. Siya for 10 seconds. Ayan, nag-thin out na yung consistency. Stir lang natin. Ayan. So, ang ganda. So, lagay muna natin siya sa freezer para tumigas. So, after chilling sa freezer, ito na yung ating cake. I-decorate natin siya with chocolate sprinkles. Yan, sprinkle lang natin around the cake. So, ayan. At ayan ang ating moist chocolate cake. So, ready to slice na siya. Super moist at yung layer niya, kitang-kita yung hazelnut filling. Ayan. Napakaganda ng layering ng ating moist chocolate cake. So, try nyo na ang ating recipe.